Ang bata-bata mo pa? Nag-headband ka na? Ang bata-bata mo pa? Ganyan na ang sapatos mo? Saan ka ba Ayan, nakaka-manicure na. Oh, tingnan mo. Tingnan mo ito. Tingnan mo ito. Yan ang tinatawag na barko. Ba? Tawagin nyo nga yung ano? Yung? Yung kapitbahay nating kalbo. Oh, ito. Sino to? Uy! Amot, bisaya ka muna. Ito, achiever to, achiever. Achiever, yun. Ay, achiever. Sa pelikula. Ano ka ba? Bakit ka ba tawa ng tawa? Bakit pa naman nakapin? Pakailan mo, colorblind ako. Inangaway mo ko? Hindi. Dito tayo. Inom. Picture na, huwag ng video.